Good morning guys. 6:51 AM. Welcome ulit sa aking YouTube channel, Shorted Board GSM. Yun. Kagigising ko lang. Ano ba gagawin natin ngayon? Ito, may isang cellphone dito. Turuan ko kayo paano mag-hard reset. Halimbawa, nakalimutan nyo yung pattern, yung passcode, o kaya nag-hang logo na lang, o kaya nagre-restart. So, pwedeng na full memory yon. Kaya kailangan ma-reformat. You know? Basta siguraduhin nyo lang alam nyo yung Gmail account nyo. At syempre, pag sinabing reformat o reset, mabubura lahat. No? So, ito, J7. Tignan natin yung exact model. J700F. Yan. J700F. Old phone pero maganda-ganda pa naman to. So tara. Hard reset na natin. Bago ko ituro guys, gusto ko lang shout out yung aking dalawang kaibigan na big time. Ayan. Si John Day Mix at si Bravlogs TV. Ayan, mga big time yung mga yan. Mga pogi pa. Mga mabait kong kaibigan yan. Nasa Taiwan tsaka nasa Canada. Yan. Salamat guys sa support. Pasukin nyo rin yung vlogs ng mga yan dahil maganda yung mga content ng mga yan dahil puro mga outing, mga pa-relax lang, no? Okay, start na tayo. Ito, napakadali lang kasi mag hard reset eh. Kahit sino, kahit elementary grade, kayang gawin to, no? So, unang-una lang eh, siyempre tanggalin natin yung battery or power off, no? And salpak. Then home button, pindutin yung home button, volume up, yan, power button, sabay-sabay yan ha. Tapos pag lumabas yung Samsung logo, bitawan nyo yung power button. Ayan o. Ganito. Yan. Pindutin ko na yung power button. Yan. Then, unpress. Hanggang sa lumabas yan. Pag lumabas na yan, bitawan na lahat ng keys. Antayin lang yan. O yun. So, pumunta na siya sa Android recovery. So, may pagpipilian dyan. No. Ipunta mo dito sa Wipe Data Factory Reset. No. So, paano pumunta dyan? Ito, volume down. Pindutin mo yung volume down. Yan. O. O, tapos select. So, pindutin yung power button. Pak. Ayun. Tapos, yes. O, volume down ulit. O, tapos power button ulit. Yan. Ayan o. Formatting na siya. O yun. Ganun lang kadali. Segundo lang. Tapos na. O, i-reboot na natin. Reboot system now. O, pinutin ulit yung power button. Yan. Magre-reboot na yan o.
O yun, tapos na. Ganon lang kadali. No? Tapos syempre, medyo matagal sa start nito kasi kaka-reset lang o kaka-format. Medyo matagal yan sa Samsung logo. Antayin na lang natin. So guys, pag bago ka pa lang dito sa YouTube channel ko, please subscribe naman at pa-hit yung notification bell. Pa-like na rin. Salamat. Okay. Oh my God! Hindi ka mo na nagatang ko ito. Pero, ibalin. Yan. Oh. Dali na lang ito. Start. Next. Next. Agree. Next. So ito pagka may naka-sign in na Google account, hanapin niya yun, no? So i-ano niyo lang. Sign in niyo lang. Ito kasi wala na, kaya dire-diretso na siya. Next. Skip. Skip. Ayan, no. Oh. Okay na. Reformat na. Oh, wala nang laman, no. Fresh na yan. Fresh na fresh. So, sana guys may natutunan kayo kahit papano, no? So, sa susunod ulit. Salamat sa panonood. Pagka may katanungan po, comment down lang below. Okay. Ayos.